ulam at saka beans. Kasi hindi po ako makalinis sa bahay kasi may workers mamaya. At hindi ako pwedeng maglinis talaga dahil akyat baba sila. Marami silang tinatrabaho about sa mga doors and windows. So good morning po sa lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ito na naman po si May 17 Ilocana. At yung hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe my channel, May 17 Ilocana po. At pakishare na lang po ang aking mga videos. Maraming salamat po. Ngayon pala, hindi ako, kahapon sinabi ko sa aking live din sa Facebook kahapon na ako ay tatakbo ulit. Pero dahil pagod ako kagabi, magdamag akong walang tulog dahil dumating po dito ang electricity is around midnight, 12 midnight. So kailangan kong maglaba. So hinintay ko 2 salang yung labahan ko kaya magdamag tapos inilagay ko yung hot water. So hinintay ko talaga na matapos. So wala akong energy na tumakbo ngayon. So bukas na lang kasi tatakbo rin yung alaga ko. So sasabayan ko, ay hindi naman siya tatakbo pala, maglalakad siya, ako naman tatakbo. So samahan niyo po ako kasi nandun ako, oh. Thank you, thank you, thank you. Ako kasi walang oras sa mga pagla-live. Depende po sa internet po namin. Kasi minsan walang signal dito sa amin, so bumababa pa ako sa baba para doon lang. Ang trabaho ko nandito sa taas. Marumi ang bahay namin talaga kasi mamaya nandito na naman sila. Natulog nga ako, walang walang sara yung bintana ko. Kurtina na lang nilagay ko kagabi. Kasi nga nililinis nila yung mga nililiha ba nila tapos nilagyan ng varnish. Ayan. Ito ang buhay bundok ni May 17. At sana panoorin nyo yung aking 24 hours run challenge ni Sir Ruel Lipat. Kailangan natin mag-exercise para sa ating katawan. Ayan. So, start na po ang pagluluto ko doon po kasi maghihiwa ako ng mga sibuyas, mga bawang, at gagawa po ako ng white sauce para sa lasagna. Okay guys? So, ayan. Mahina yata yung signal dito. Ayan. Hindi ko kasi pwedeng, nandito kasi yung ko. Mamaya nandito na yung mga trabahador na makukulit. Ayan guys, doon kasi ang kusina ko. At magluluto rin ako ng ulam ko. Alisin ko na lang itong eyeglass ko, hindi ko naman kailangan. Ayan. Basa natin yung beans muna.
Ayan guys, oh. Ito yung beans. Bakit kaya si sis dito tumatawag? Ayan. Okay sis.僕は右でてるアベイで。